PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ang kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat. Magandang gabi po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating Apple Draw para sa draw number 3291. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. First winning number is the number 2222. Ibabalik po din natin ito para sa second winning number. I'm ready. Second winning number is the number 1212. Official draw result for March 19, 2025, 8:45 p.m. draw are numbers 22 and 12. 22 and 12 and in that order. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po muli si Diglig na Austrian na nagsasabi, PCSO, hindi umuro sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result for March 19, 2025 at 8:45 p.m. Go. And the numbers 22 and 12. 22 and 12, the Safford. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan.